EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Magandang gabi! At syempre, sa lahat ng mga nakatutok sa atin, thank you very much. Oras natin sa buong Kapulan, mga kabisyo. We got 31 minutes makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi. Sana po kayo ay okay pa sa alright. Maraming salamat sa pagtutok. At syempre, yung mga papasok parang ng trabaho, ingat-ingat po. At sa mga pauwi na, make sure na dapat mini-message mo yung mga taong naghihintay sa'yo. Para ready na pagdating sa bahay. Anyway, sa mga kabisyo po natin dyan, magandang gabi! Oy nga pala mga kabisyo, gusto ko lang pong ipaalam sa inyo na ang Star City po ay bukas na po. Ayan, mula Thursday hanggang Sunday po yan mga kabisyo. At syempre, bukas po yan ng alas 2 hanggang alas 10 ng gabi during Wednesday to Friday. Ayan. At syempre, bukas naman po ng alauna ng hapon hanggang alas 10 during Saturday and Sunday. So ayan po Wednesday to Sunday po ang bukas, pero from Wednesday hanggang Friday, alas 2 po siya ng hapon bumubukas hanggang alas 10. Pero during Saturday and Sunday, alauna pa lang po ng hapon, open na, bukas na. Oh no! Okay, ito, hindi na natin ito patatagalin tang. Pag-usapan na natin to. Judge ng isang singing competition, ipinahiya ng sobra-sobra ang isang contestant. Sinabi pa niya ginagaya lang daw ang kanyang asawa na kapwa niya rin judge sa competition. Pero ito mga kabisyo, kinampihan ng mga manunood o ng public ang contestant at humantong pa sa pagkakatanggal nilang mag-asawa bilang mga judge sa show. At hindi lang yon, nagsimula na ring masira ang kanilang karir dahil unti-unti nang nawawala at naglaho na parang bula ang kanilang mga fans dahil na turn off sa kanilang masagwang ugali. Hindi na natin to patatagalin tang, logican na natin to. Ay sige, wag mo nang patagalin para mahimasmasan. Logican mo na yan. Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Basic yan! Gaya ng pinag-usapan po natin kahapon ba yun nung isang araw? Well anyway, mga kabisyo, ang kayabangan po kasi ay humahantong sa kapahamakan. At ang pagmamataas ay ibinabagsak. Kaya ayun, malinaw po na wala ng karir yung mag-asawang hambog dahil nagpetisyon po yung mga public, yung mga nanonood, even yung audience during that time, na tanggalin na po sila sa TV show na kanilang sinasalihan. At yun nga, wala namang magawa yung management dahil nagkaroon na ng uproar sa mga viewers, talagang tinanggal po sila sa kanilang pagiging mga hurado sa show na yun. At eto pa mga kabisyo, unti-unti na rin nawala yung tumangkilik sa kanilang mga musika. Nawala na rin yung mga fans nila sa sobrang pamamahiya po nila na ginawa doon sa isang contestant. Now mga kabisyo, logican po natin yung ano ba yung basic na dahilan bakit may mga taong ganito ang pag-uugali. Well, ganito po yan. People may behave rudely to attempt to naipahiya po in public ang ibang sa iba't ibang mga rason. Kadalasan po dyan a combination of personal and psychological environmental factors. Isa po sa mga basic na dahilan is yung insecurity. May mga individual po who feel insecure or
feeling kulang about themselves na magre-resort po yan sa na ibaba o ipahiya ang iba. Di ba? Pero Col, paalala Col ha. Baka isipin mo, ganyan si misis mo. Iba naman yung kay misis, iba naman yung sitwasyon ninyo. Ipinapahiya ka ni misis kasi lagi kang hubog. Lagi ka sa inuman, Col. Kaya ipinapahiya ka. Huwag mong sabihin si misis na insecure. 36 7 o'clock. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!